Mga adlaw, nasugta balik sa Cebuano unboxing. O karon ang atong i-unbox kay ang Thermaltake Frio OCK or Overclocker King CPU cooler. So, ano siya? Sports and socket LGA 1155 and supports 240 volts. So, mao niyang mga specification, ang dimension niya. Check material, aluminum fence, o copper base, heat pipes, unong kabuok, fan dimension, and rated voltage 12 volts, and power input is 14.40 watts. Ang fan speed kay 1,200 to 2,100 RPM. RPM means kay rotations per minute, o mga rotation or rotate, o pila ka tuyok ba per minute. So muna 151 CFM, and ang iyang noise kay 21 to 48 dBA. Then ang iyang life expectation na niya, ang iya ko ng kung sa siya ni Kirig 50,000 hours at 40 degrees Celsius. The connector ka 3 pin, ang cooling power 240 watts, and weight is 1,093 grams. So sa kilo kapin, murag sa kilong bugas manglungagon. So ato na siyang i-unbox. So mga siya ang mga screws, arm screws. Then sa itong accessory box. So mauni siya ang backplate for Intel. So kung Intel nga processor imong ikuan, kanira imong kanan mula talikod ikuan sa backplate, na-on na siya. So kung AMD sa di mo rin siyang balihon, yun ana ikapot mo siya diha. Then napasud sa accessory box. So kani mo ni ang mounting brackets para sa Intel. Then kani usa mo ni sa AMD. Then kani mo ng spring screws nga para i-mount sa bracket ani. Then nylon screws na may rubber nga thumb screws, o kani thumb screws na kani nga talik nga din kani ang thermal paste. Then ano siya ang suit accessory box. So, ato na gyud ipakita, o ato na i-unbox yun ang fan mismo, ang CPU cooler mismo. So ano siya buhaon na ito, ato na i-unbox. So ano siya, ano nagada. So ano siya overall design. So lindot kayang yung fans rod. So ay tira sa kayo. So bantayan ninyo ano siya ay mo adjust sa speed sa fan sa fans rod So pili mo sakto ra kay ang kuan na to 1,200 to 2,100 man ang yang RPM. So kani kuan siya 3 pin CPU fan connector para mo sa motherboard. So ato sa siyang kuan gyud makita gyud na siyang sige ilawom ani niya. Ato na baan. Mao ni siya overall nga design. So unom niya ka heat pipes. Ito diyang architecture. So kanina sa natin nilabtan kay mao ni siya
niya to tapos sa processor niya itaw na to ani. So overall nindot siya pang overclock kini siya nga CPU cooler. So mara to ang atong subuan unboxing. Salamat sa pag-tan-aw niya. Nagganahan mo ano nga video. So makatabang ninyo. So salamat.